video? Kala ko picture. Ay, bakit? Biglang gumana eh, no? Say the game, sobrang komportable ng team. Maganda yun naman yung pinakita ng 8 days practice. Sulit na sulit, hindi tayo nag-off. Sinacrifice lang natin yon, hindi tayo nag-banding after na ng laban. Siguro pag nag-M6, doon na tayo mag-banding. Tapos, outside naman, ganda ng banding. Hindi man kami lumabas, hindi man tayo lumabas. Ang ganda pa rin ng banding ng team. Sa ano, sa team ngayon, sino yung tingin mo pinaka nag-step up na yung pahinga? Feeling si Demon Kite, sobrang sipag ni Demon Kite. Wala siyang sinasayang na ano, na panahon. Nag-change body clock kasi kami. Bali, ang tulog na namin ngayon, ang gising pala, 10 or 9 a.m. Si Demon Kite 4 na nag-RG pa din. Wow! Ganun siya ka, Kasi pag, tas magigising pa rin siya ng 9 a.m. Oo, ganun pa rin. Tas On hindi, time pa din siya. hindi nasa-sacrifice yung performance niya pag practice. Mas lalong pumapalo kasi parang Hindi nawawala pindutan Oo, ang init ni Demon Kite ngayon. Sana ma-convert natin lahat ng practice sa ano. sa stage. Ganun lang naman yun eh. Galing. Paano mo pre-practice yung funny na yun? Sa practice sa ML. Spam niya lang. Sino nagturo sa'yo mag-funny ng gano'n? Tinuruan na ni Ren G, nagwawambiwa kasi kami palagi. Jay, sabi ni Kite, ikaw daw nagturo sa kanya mag-funny. Totoo ba hindi? Di ko siya tinuruan. Tinalo ko lang siya. Tinalo mo lang siya. Oo. Tapos, nung tinalo ko siya, biglang lumakas. Kasi ayoko nakikita ang pangit ng paning eh. Malakas talaga siya. Paning. Si Rene J, kamusta sa captain ngayon? Sobrang solid. Pag di mo kilala si Ren, pag kilala mo lang si Rene J sa social media, pag nakasama mo siya, ikaw ba talaga yan, Rene J? Sobrang imo-motivate ka. Siya yung unang magpapansin sa'yo. Para approachable. Nung pumasok ako sa Aurora, parang siya pa yung yung makikisama sa akin eh. Siya yung unang nag-approach, kaya siya rin yung pinaka-close ko sa akin. Sa players naman, kuya, kasi isa siya sa pinakamatanda sa team eh. So, paano siya nagiging kuya sa mga players dito? Lalo na captain din siya. Pagiging kuya, pagiging captain, for example, siya yung gigising, yung mga basic lang naman to, siya yung gigising sa kampi niya. Gusto niya may call time kayo ng 10, ikaw yung dapat on time bago mag-10. Best example talaga Tapos siya. yung pagiging i-up ka niya sa lahat ng, nadadown ka, may ginawa kang mali. Uy, okay lang yan ha. Tapos pag may nagawa kang tama, nice one, balo ka talaga, best gold. Talaga i-cheer up ka niya. Meron kami venting. Bentif! Meron kami master na ventips. Grabe ka. Ventips lang. Grabe ka, Ben. Sir Ben. Meron kaming wala kayo. Bossing! She's the win. Baliktad naman kay Bunso. Kay Bunso, sino ba Bunso natin? Doming. Doming? Ang bilis ng maturity ni Doming, no? Parang nakaka-adapt. Ang bilis. Parang hindi na siya bata. 16 years old, parang mas pamature. Natututunan niya na mag-share sa ka-team niya. Hindi niya na sinosolo. Mga bata kasi takot mag-share eh. Parang sasarilihin nila yung mga... Communication nila no? May nagawa silang mali, didibdibin nila yon kasi hindi pa sila marunong makapag-communicate sa tao. Ngayon, yun yung tinuturo ni Boss Rado sa lahat. Kailangan matutunan nila kasi mabigat pag ikaw lang. Pero pag may nakakausap ka na, di ba? May magsasuggest sa'yo, o kaya kung gusto mo, may nakikinig lang sa'yo, wag mo lang, gusto malabas mo lang. Hindi pwedeng hindi nagkakamali sa isang game. Sa isang game talaga, may isang magkakamali sa kampi mo, or pwede ikaw din. Kailangan, 5 kayong babawi every game. 5 kayong magre-remindan. Kasi sa isang game, imposible palang walang makakalimutan. Yung pala yung tamang term. Sa isang game, imposible walang makakalimutan. Kaya dapat, 5 kayo nagpapaalalahanan kung ano ba yung gagawin ng kalaban, ano ba yung pwedeng gawin ng kalaban. Kaya mali yun ng as a team. Kaya sabi ko kay Doming, or sabi ko sa team, bawi tayo lahat. Wala namang player na hindi nakakalimot ng kahit isang step. Kaya dapat, kung alam natin na lahat nakakalimot, lahat dapat ready magpaalala para smooth lang yung team. Kumain ng tiyan ko. Pagbawas na ako eh. Full saan kayo sa butong ba mo? XL, positive sa akin. Alam na parang ako eh. Excel ka na? Hindi, XL lang yan. Grabe ka naman sa akin. Hindi, yung next mo? XL na ko yung upo. Masigip naman ng L eh. Excel na, masigip sa Excel.
Naka-large ka na ba? Kinakawawa mo kasi. Kinakawawa mo yung tamtam ni Uwe. Last na si Edward na lang yung kulang natin eh. Oh, ano ba meron kay Edward? Wala, Mr. Consistent lang naman pero meron ba siyang ano? Kasi ni Edward eh. Si Edward nakikita ko yung future niya as a ano. Sinabi ko to nung nag-huddle tayo isang beses. Nakikita ko si Edward as a ano, pinaka-mature na sa team. Kumbaga, pwede siyang alalayan si Rene J as a vice captain. Kasi in the future naman, siya na yung pinaka-veteran. Siya na rin dapat yung mas matured, mag-isip, mas marami experience, mas i-share niya. I-convert niya experience niya sa team. Iba kasi pag alam mo sa sarili mo yung gagawin, tapos i-share mo pa sa iba kasi ang dami mo na experience eh. Kumbaga yung connections na. Oo. Share mo, baka may mapulit yung kampi mo. Tama. And pwede rin siya mag-alalay kay Rene J kasi as a captain, makakalimot ka rin eh. Kung may alalay ka, mas magiging madali yung trabaho mo. Kung dalawa kayong captain, mas okay yun. Basta hindi kayo magkakontrahan. Ano yung kay Yue ulit yung ano sa communication? Kamusta naman si Yue? Si Yue parang siya si Domeng. Natututo na siyang mag-share sa kampi niya. Hindi, parang ano yun eh. Part of maturity yun eh. Natututo ka ng wag sarilihin yung problema mo or mag-share sa ibang tao. Lalo na pag nasa team ka. Pag nasa esports team ka kasi, malayo ka sa family, sa friends. Ano yung kailangan ang family mo doon, second family mo na, yung natao sa bootcamp na kasama mo. Kaya kailangan matutunan mo paano ka mag-open sa kasama mo. Or paano ka makakonect sa kasama mo. Yun yung unti-unti natutunan ni Yue. Nagtatanong na siya ano bang pwede niyang i-improve. May nakakausap na siya pag may problema na siya. Hindi siya mabibigatan. No. May katulong na siya. Kamusta naman yung ano, mentorship nila Coach MTB at saka ni Dex sa'yo? As a Ben tips, di ba? Ang dami kong tips. Walang yan, pagpasok ko ng Aurora, akala ko ang galing ko na. Sabi ko, uy, okay to, bagong team, may tuturo ko yung mga natutunan ko from previous team. Walang yan, ako pa yung tinuturoan. Ganong kalupit si Dex tsaka si Coach MTB. Bago ko pa i-Ben tips na master the Ben tips. Kaya Master the Ben tips. pinaka-role ko na lang, more on supportan yung empowerment. Ina-empower ko yung dalawa, si Coach MTB tsaka si Coach Dex. Tapos reminders lang lagi sa players or sa kanila. Minsan pag di sila nagkakasundo, parang 50 yung boto, consult sila sa akin, tingin mo Ben. Tapos, share ko lang yung experience ko nung naging player and coach ako. One lang. Ayun, tsaka na sila makakakuha ng idea, tapos magde-decide na sila dun sa hindi mapagkasunduan. Daminsu. Sino yung mag-ganyo? Assassin? Si Domeng Duke. Assassin. Ayan. Ano ba? Ganito? Ganyan? Yan. Tapos one last, si Boss Rada. So, si Boss Rada yung parang mapapasabi ka sana all. Parang ano siya eh, ang nagiging, alam yung pyramid, triangle? Yeah. Ano yung sa networking ba yun? One left, one right. Baga, Tara, nakala. andito yung players, coach, Boss Rada. Player, coach, Boss Rada. Si Boss Rada yung nakaganon. Siya yung base. Bawal siya bumigay kasi siya yung nag-aangat sa lahat ng coach and player. Pundasyon. Pundasyon si Boss Rada. Thank you, Coach Ben. No problem.